po, kasi ko lang po, nakakapin. Lumang L3 na, yung ano ba? Yung parang ano? Para siyang Hindi pa na maganda, pero narekomenda ko pa eh. yun ang ginamit nung. Lagi kasi yun ang pinapagamit sa akin niya, no? Ni Kito Mac. Tapos yung huli, L3 din. Nagreklamo. Hindi pa lang maganda, no? Wala ako maano kasi, huli na yung 555 na yun na lumabas. Yung bearing type. Huli na yun eh. Dahil lang yung lumabas yung bearing type na yun. Langit pala yun. Nagpalit po ako ng ano, yung bearing nito kasi maubong na. Kaya lang pinamasin shop ko, kaya pinaklas nila sa machine shop. Machine shop na nag-press ng lahat ng bearing.
Hindi, hanap ka tampo eh. Yung ang buti tampo. Yung pala hindi rin maganda sabi ng grupo. Eh, wala na mga buhay. Pangit man no. Ganyan talaga eh. Ay, santo. Buti hindi ko na